Ay. Tabang baboy. Yan, kumusta mga kabsat? Bali ko nagyaya tong baby ko na magpipiknik daw kaming dalawa. Pero wala naman kaming baon. May baon ka? Opo. Anong baon mo? Kanin. May baon daw siya kaning, wala naman kaming ulam. So yun guys, pero may nakita akong kon dito. Kamote. Wala tayo ng kamote guys, baon natin. Wala tayong ulam. Saka dito sa probinsya kasi guys, pumunta kapag walang problema sa mga ulam. So yun guys, doon kami sa dun sa Batis, doon galing bundok. Hindi dito. Tawag ko ako. Hawak ko daw siya. Biglang nagyaya kasi guys. Ang sarap maligo dito sa. Ano sasabihin mo sa kanila? Hi guys, punta kami doon sa. Si mama pumuntang Solano. Pahinggit nila si nanay pag-gagawa nila yung paa. Kami lang dalawa ngayon guys. So yan guys, may mga pako dito. Pako. Kukuha na rin tayo dagdag ulam. Yan guys, nandito na kami, doon kami maliligo. Pero may naratan kami naliligo dito guys, mga bata. Liligo doon sa may malalim doon sa taas. Doon sila. Ang gagawin mo dito? Ligo ako dyan. Liligo ka? Dito. So guys, dito kami maliligo. Ang dami pag-isda doon, oh. Daming isda. So yan guys, nakiwat-wat sila. Lagay mo na doon. So yan guys, naglalabas na ng laman ng bag namin, oh, yung baby ko. Ano yan? Ano dyan na sa labas, oh? Yung baon niya. Ito guys, galing sa punsunan. Ito, baka hindi na namin lulutuin to kasi meron naman na kaming ulam. Yan guys, tignan natin yung mga naliligo na makuan, yung mga naratnan namin dito. Yan guys, punta silang nakikain at nag-uwi pa sila, tapos sabay picnic daw sila dito. Tapos yan guys, binigyan naman tayo. Ito yung binigyan nila guys. Yan o. Wow. Kaune.
Kunin mo yung tubig natin. Apa? Dito ako! Then guys, kain tayo. Ulam tayo ng kwan ng karne. Sausaw natin sa bagoong. Ano ka? Dito ako! Naulog ako. Hi guys! Kakain kami. Bagoong. Bagoong. Ning, bagoong. Sausaw. Hindi na dyan. Ulam. Yum. Ning, kapag kaya ko. Nom nom. Yummy. Hindi mo pinakain yung pantaten, yung bawit natin. Sabi ko, pinakain mo kanina. Ito muna doon ah. Ay, kain. Hawakan mo yung sa karne. Hawakan mo sa karne. Subo muna yan. Subo mo. Tingnan. Ano ito? Ano yun? Ano galit to? What? Ano ito? Taba. Ano ito? Hmm? Dito taba. Baboy. Taba ng baboy. Taba baboy. Taba ang baboy. Taba ang baboy. Maliit taba ang baboy maliit. Kain ka na ah? Again? Yan guys, hindi namin maubos so iuwi namin yung iba. Kaya ito guys, nilagang baboy lang. Ayaw mo? Sinasawsaw na namin sa banggo. Ayaw ko, ganito lang kanin, ayaw dyan. Ah. So yun guys, tapos na kaming kumain. Bali marami kaming natira. Bali iuwi na lang namin sa bahay para i-recycle namin mamayang hapon. Tapunan namin. Kali mga ipiprito na lang siguro namin yun. Pero maaga pa naman guys, kaya maliligo muna kami dito. Sa mga pinagliguan ng mga bata kanina. Tapos maganda pa sa loob nito guys kasi buhangin. Hindi tulad dun sa baba na bato-bato. Ganda. Oh, hello ka na sa kanila oh. Ay, nandito kami sa malalim. Ano? Yun lang? Ako. Yun lang sasabihin mo? Ha? Ano ba sasabihin mo? Dalay ba ko dapat? Dito kami sa malalim. Ayan guys, oh, may tao. Maliligo din sila siguro dito sana. Pero nauna naman kami. Ayan guys, baka doon sila sa bandang itaas pepesto. Yeah.
Dito na, dito na. Ako dito. Ayaw! Wala, upo. Doon! Papa! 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 Then guys, kapag ganitong tinutubuan ng lumot yung mga kwan guys, yung mga bato na kwan guys, dito sa gilid ng kwan, ibig sabihin kwan, malinis pag tinutubuan ng mga ganito. Yung lumot ba, ibig sabihin malinis to, yung tubig. Papa, yung babawa. Then guys, pauwi na kami. Ayan baby ko. Babay ka na po, Jeng. Babay ka na. Then guys, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe and don't forget to leave a like and comment. Then guys, hanggang dito na lang. Ingat. God bless. Stay safe.